Sa gitna ng abala, sa bawat araw ng paghahabol sa oras, sa ingay ng lungsod na hindi humihinto, minsan nakakalimutan nating huminga. Ang buhay sa Toronto ay parang ilog na hindi natatapos ang agos. Laging may kailangang habulin, tapusin, abutin. Pero alam mo ba, hindi mo kailangan lumayo. Sa kabila ng abala ng mundo, may isang lugar na naghihintay, isang kanlungan ng katahimikan, ng aliwalas, ng bagong simula. Halina, rito sa Friday Harbor. Kawakasan ng linggo, pasensya ay sinagad. Pagod ang katawan, isip ay naduduwal. Hangad ko'y pahinga, di kayamanan o dangal, kundi isang lugar na banayad, tahimik at banal. Saan ako tatakbo? Saan tutungo ang daan? Sa lugar na ang hangin ay dumarampi ng dahan-dahan. Sa tabi ng lawa, doon ko muling mararamdaman ang saya ng katahimikan, ang aliwalas ng kawalan. Alam mo ba, ang pangalang Friday Harbor ay hango sa pakiramdam ng Friday afternoon vibes. Walang pasok kinabukasan, kaya pwede na mag-relax. Hindi kailangan bumiyahe ng malayo para maramdaman ng pahinga. Sa loob lamang ng isang oras mula sa Toronto, may paraiso kang matutuklasan. Matatagpuan ang Friday Harbor sa bayan ng Innisfil, Ontario, sa baybayin ng Lake Simcoe. Ang Lake Simcoe ay pang-apat na pinakamalaking lawa sa Ontario, kaya hindi ka mabibigo sa tanawin. Isang 45-minute na biyahe lamang sa Highway 400. Kay dali nitong puntahan, kahit bigla ang lakad sa Sabado ng umaga o pahabol na getaway pagkatapos ng trabaho sa Biyernes ng hapon. Mula Vaughan, Markham, Mississauga at Barrie, mabilis at madali. Pwede ring sumakay ng GO train patungong Barrie South Station at ilang minutong biyahe na lang patungo sa mismong resort. Isang lugar na malayo sa ingay ng syudad at totally accessible sa atin. Sa bawat kilometro ng biyahe ko pataas, unti-unting nawawala ang bigat ng dibdib at balikat sa ganang punong kahoy, bughaw na ulap. Parang inaanyayahan akong magpahingat, lumanghap. Sa Highway 400, binabaybay ang daan, patungong paraiso sa baybay ng kalangitan. Ang bawat liko, ang bawat tanaw, hatid ay paalaala, magpahinga rin sa bawat araw. Sa pagdating mo sa Friday Harbor, agad mong nararamdaman ang pagbagal ng oras. Dito ang malinom na tubig ay kita mula sa boardwalk at may kasabay na simoy ng hangin mula sa Lake Simcoe. Ang bawat kaway ng alon parang musika na bumabati ng maligayang pagdating. Canada's largest inland marina ang makikita mo rito. 1,000 boat slips ang naglalambitin sa tubig. Sa tag-init, buhay na buhay ang paligid sa boating, kayaking at paddleboarding. Sa taglamig naman, ang boardwalk rink ay magiging sentro ng saya. May outdoor skating, bonfire pits at hot chocolate stands. Hindi mawawala ang saya ng shopping sa mga boutique stores at pagkain sa lakeside cafes at fine dining restaurants. At para sa mahilig sa golf, narito rin ang The Nest, isang Doug Carrick Design Championship golf course. Sa bawat sulok, dama mo ang disenyo ng buhay na binuo para sa katahimikan at kasiyahan. Sa Friday Harbor, ang bawat sandali ay paanyaya sa kapayapaan. Isang lugar kung saan ang kalikasan at karangyaan ay nagtatagpo upang bigyan ka ng karanasang hindi makakalimutan.
Aliwalas na hindi kayang bilhin. Kasiyahang hatid ng simpleng tanawin. Dito sa pamamasyal, natagpuan ko rin ang bahagi ng sarili kong matagal ring nawala sa akin. Ilan sa mga dapat subukan sa Friday Harbor. Sa Sweet Harbor, creamy and dreamy sweets serve ice cream in 36 flavors. Sakto pag holding hands while walking. Sa Dirty Ore, ang legendary surf and turf, brisket mac and cheese, at award-winning wings na magiging paborito ng pamilya. May live music pa tuwing weekend. Sa Zaza Gelato, Southern Italian-style gelato at coffee experience. Nagbebenta rin sila ng gelato cakes for special occasions. Sa Fishbone Restaurant, dito mo may enjoy ang arroz a la Valenciana at fresh seafood, Mediterranean style. Hindi lang bakasyon, pwede ring maging tahanan ng Friday Harbor. Isipin mong gigising ka sa huni ng mga ibon sa iyong cottage or magiinuman kayo ng mga kaibigan sa balcony na may view ng marina. May 2,500 homes na planong itayo. Isang magandang investment sa lifestyle. Ang unang phase ng mga bahay dito ay naubos sa loob lang ng 48 hours. At alam mo ba, ilang celebrity na ang may property rito. Baka makasalubong mo sila next time. Ang bawat puno, bawat alon, bawat ngiti ng estranghero sa boardwalk ay paalala. May buhay sa labas ng rat race. At minsan, ang pinakamagandang destinasyon ay basta't kasama ang pinakamalapit sa ating puso. Sa wakas, aking natanto. Ang lungsod ay hindi kalaban, kundi isang daan patungo sa ganito. Sa tabi ng lawang tahimik ang agos, sa kandungan ng mga punong nagpapahiwatig, na ang buhay ay hindi lang dapat mabilis. Kung minsan, dapat din itong maging Friday Harbor. Sa Ontario, puno ng mga hidden gem, mga lugar na nagpapaalala na kahit sa gitna ng bagyo ng buhay, may mga puwang na tahimik, may mga daungang ligtas. Kaya huminto ka sandali, binga ng malalim, pakinggan ang huni ng mga ibon sa halip na ringtone ng telepono. At kung kailangan mo ng escape, tandaan, 1 oras lang ang layo ng Friday Harbor. Dito, bawat bakasyon ay may pakiramdam ng bagong simula.